You are live. Yes, I'm live. I'm live sa kahanginan. Maayong hapon kaninyong tanan. Magandang hapon sa inyong lahat. Ito po si Kuya Sammy at your service. Duman yun eh. Isa lang. Isa lang dali. Okay lang. Sige, dali try. Di ba namin Hello. Sino tong isa? Please comment. Sino itong first guest ko, first viewer ko? Please comment para makilala ko rin kung sino itong first viewer ko. Nagsisit up pa kami. It needs a headphone. Wala. Tamsak Dan. Thank you, Romelin Torres. Shout out kay Romelin Torres. Hi po, Tamsak Dan. Taga saan ka, Romelin Torres? Okay ba ang audio na ko? Okay ang audio? Mute, stop, come, mic. Rewatching, but stop, come, mic. Ano Joy Cabrera, good afternoon. Mga Bisaya ba mo? O mga Tagalog? Hani Joy Cabrera. Oy, Kalahing Vlogs. Hello po. Hello na. Ha? 3 viewers ata? Di sa ta mag-start kung gamay pa itong viewers no sa ato ang palista host. Yes. Hello mga kalahing. Kalahing, lahing means matured. Lahing. Romelin Torres. Mura na tanig wa nasa paangat program. Hi Ma'am Susit. Shout out kay Reggie Banuelos sa Bansalan. Kay Romelin Torres. Taga saan si Romelin Torres? Siguro to si Romelin Torres, isa ding YouTuber. Klaro na si nanay. Klaro na ka, oh. Hello, Forpa. Mag-start lang ta mga kuan. After 15 minutes, mag-start na ta og pa-question, no? So, para asa na, boss. Ma-start na sa pa-question, no? Sa atong paraffle sa lokal. Kung kinsa tong subscriber, ang nakabutang sa mechanic, kung kinsa tong subscriber, ang pwede mo join sa atong game. No? Tapos, kung kinsa to'y makatubag, ang ato mga pangutana gikan dito sa ato ang video contents sa atong part 1 to part 10 nga kini ang akong suliran. Dito na to ko na to mga pangutana. Simple lang kaayo mga pangutana. Tapos paunhanay og answer. Tapos kung kinsa to'y gikuan na ako 15 questions lang. In 15 questions instead of 20 questions, 15
only questions in 90 minutes. Tapos pauna na mo answer kung kinsa to'y makauna. Ato ang buhatan og entry para sa atong raffle. Tamsak-tamsak. Mga viewers, gamay pa kaayo ta. Daghan kaayo nag-ingon sa ato ang Bisaya ba tanan? Bisaya kayo, boss. Bisaya di ay. Sir Melon Torres, Bisaya ako. Good. Magbisaya rata. Kaya wala pa may Tagalog na abot. Nabisi pa siguro kanong orasa. Siguro, nagdarbaho pa. Shout out, boss. Kair Abelt. Kair Abel Whitey. Kalisod sa pangalan. Tagalog ka ba, Kair Abel Whitey? Shout out sa tanang nagtanaw nato sa atong programang Paraffol sa Lokal. No, gipaabot na nato siguro ni for about 15 weeks. Nga gikan mi sa nag-advertise. Mo ni ang 1 month sa ako ang collaboration with my son sa iyahang kaningang kalahing vlogs, siya ang original, siya gid ang tagiya ani. Bisaya ko, boss. Ayos, mga Bisaya ani. Magbinisaya rata. Para di ta maghago og Tagalog. Ang problema karon kung nay English mo kapil ron, patay ta ni. Sunggo. Five viewers pa ta. Dagdagan sa nato bago ta mag-start sa atong mga pangutana para sa ato ang Paraffol sa Lokal. Human na po. Hoy, Gisa Pansakala. Tamsak. Pag tamsak, ana. Kana makita bitaw ninyo sa kuan, nay ana. Pislitan nyo na. Yan ana siya, oh. Tamsak. Pero ang Bisaya na tamsak, ang term na. Mao na meaning sa tamsak. Di maguta ka kuan kay stricto kay si Lulu Whitey. Katawa mo ni si Kair Abel Whitey. Kinsa man ni si Kair Abel Whitey? Taga sa kadudong. Dudong ka, daday. Humana ko tamsak po. Ayos. O, na mga pangutana, oh. Woo! Questions and answers. Pwede food, mga pilaan ng paraffol mo, kuya. Pwede ka ayaw. Anong di man pwede. Basta makatubag lang ka. Basta subscriber lang ka sa amuhang YouTube channel. Subscriber ka, ni Joy? Seven. Ito nakabuk ato ang viewers. Pag-increase pa. Sunod, doon na pa may padula. Kair Abel, pangalan ako, boss. Wala na ng Whitey. Ang lalaki yun eh, kay Kair Abel man. Okay. Nagtanaw ba mo sa ato ang kuan? Kini ang akong suliran part 1 to part 10 para makatubag mo? Yeah, pwede na ako i-share para managhan. Yes, pwede kaayo. Please share. Share, palihog. Tapos tamsak para badaghan ta. Para bibo ta magtinubagay. Nananaw baka mo no? Hello, taga Digo City. Oh, shout out taga Digo. Mali dai ko bansalan. Digo City man dai ka Ikibi. Marian Claudette Calzas Ramirez. Hi po. God bless. Sir, Madam. Pakitamsak. Butang yung tamsak number. Kung kapila ka nag-ana. Number 7 ba ka? Number 8. Basta ana ang tamsak.
Basta kugihan lang ta ani nga program na ay chance makadaog ta sa kuan sa ato ang pa-cellphone. Tamsak ha? Sa katong mga late nag-abot mo ning tamsak. Bansalan ikiji na manggod taga Digos nagtan-aw. Oy, shout out sa mga taga Digos na nagtan-aw. Pabtik kay ta ha. Uy, akong admin. Akong admin sa Kalahing Vlogs FB group. O dayon mo dito sa amo ang lokal kay naamoy mga padula namo dito. Akong admin, among admin si Kalahing admin Reggie Banuelos, Kalahing admin Ambalos Arjin. Hello sa tanan. Ano nagkagamay man noon ta, magsugod na ta. Magsugod na to kung gamay ra ta. Basta nakauna jud ko tamsak, wala na ko kabalo ikapila ko. Okay. Shout out kay Aisha Maulana. La karon na jud ko makatan-aw ani kuya. Karon ra ni kusog akong signal. Patay di day ko makatubag. Nganong wala ka nagtanaw ni Joy? Murag apil baya ka sa kuan sa tuang FB group sa Kalahing Vlogs. No? So may kasarap naman. Dark Ariel. Bisaya kay ko Aisha Maulana. Dark Ariel. Yes. Taga-asa ka Dark Ariel? Sino man Tagalog dito? Kung mayroon Tagalog, mag-Tagalog na lang tayo. Shout out po kay Marian Claudette Calzas Ramirez. Sounds familiar imong name. Marian Claudette Calzas Ramirez. Please thumbs up. Taga-Digos pud na boss. Oy, taga-Digos. Ano mga Bisaya ra data? Binisaya ta na yung dagko. Make it 20 viewers para makastart ta sa ato ang question and answer portion. 3 sa ato ang Kalahing Vlogs YouTube channel Dan Tamsak Kalahing. Thank you. Magpadula pa ko sunod. Palihog kog share. Share sa ato ang kuan, sa ato ang streaming para bibo ta. Iligan din po ako host. Uy, pwede ko ba kayo ma-invite sa Kalahing Vlogs FB group, no? Gamay pa mi dito. Daghan tay mga padula. Na moabot pa. Randy Abing. Hi sir. Yes, Kati. Naka-share na po sa aking FB account. Please share sa uban. Thank you for sharing. To those who shared. Time check, it's 5:15. Ganihapon na mo? Pwede mo naman makapanihapon. Sabay ni akong now, dako kayo sa kwan. Dako kayo sa monitor. Palayo na ko para gamay. Dan sharing Kalahing. Thank you. Kalahing admin, Arjin. Asa pa na taga Bukidnon? Humanang lagluto. Ayos. Na-share ko na rin kuya, Dark Ariel. Pag kuan dito sa may tawagan na. Pag pa-member request sa Kalahing Vlogs group. Kay sunod na patay mga padula dito. Mga load. But you never said goodbye. Never heard me cry. Nakashare na po ako, GC po. Okay, thank you, Aisha Maulana. Nakashare na daw siya sa GC. Ano siya GC ninyo? Sinamok yun ba sa GC?
13 viewers. Hello, hello, hello. Sa mga nakauban ako karon, hello. Gamay na lang kay kulang. Sugdan na nato atong mga pangutana. Kinsa ba to'y naka-review sa atong kwan? Sa ato ang video sa kini ang akong suliran. Kay dito ako mga pangutana, pero simple ra kayo nga mga pangutana. Simple ra kayo. Dito yun akong simple pero makatubag mo. Kay pag umano yung tubag, mag-inunahay pa mo og send. O kung sa to'y makaunag send, nga tama ang tubag, maotoy na entry sa parapol. Hindi na gutong kuan tong iandam na gutong daan tong ano. Pero kay atong isa rapol. Kita mo ani? O mo ani kay transparent diri nato ikuan nga rapol. Hi, salamat nakapasok din. Oy, Adski. Kani si Adski kugihan kini mo apil og mga games. Bisan unsa na lang nga mga games ba? Kugihan na gid ni Adski oy. Ako wala nalimtan sir ang dako ra jud. Oh, kani si Adski, yes. Ang dako daw Adski oh, nalimtan ni Randy Abing ni Kati. Wala kay ko gabase sa kuan sa mga sulat kay warag basi maglisod mo daog na siya boss. Kinsa man ni si Kirabil? $13.13 make it 20 para makastart ta. Asa naman tong ban? Dako naman to akong nalimitan to. Samok mo, wala gid mo nagtanaw ba sa akong kuan ba? Wa mo nag-review sa akong video ba? Ang makadaog karon mag-announce ko kung kinsa to'y mabunot karon, i-announce na ko karong alas 8 dungan sa daog sa second round. Tapos kung kinsa to makadaog, hahaha, puyo na mo anang dako ba? Kung kinsa to makadaog, akong i-online sa online magpalit sa unit no sa Shopee or Lazada. Sa Shopee din ako to gikuan, naka-cart. Tapos kung kinsa to nakadaog, akong i-diretso yung order, i-diretso na ko padala sa inyo ha. No, kabalo naman mo pag kuan karon labi naka-quarantine ta dili na kapaspas ang abot ang item. Pero sigurado dili ni scam ha. Tinuod ni. Tinuod ko mohatag og premyo. Mga taga Bukidnon mo na ang kuan. Sa bentawa na buhing saksi. Uy, naman. Wala jud kayo naka-review boss. Sambahan lang ni. Ay, dapat gi-review. Pila day ka round na iya? 2 ka rounds. 2 ka rounds ni. Dapat gi-review ninyo para makatubag mo. Siyempre, kung nag-review mo, nagdagan akong watch hour. Unsa man mo eh. Nagdagan akong watch hour, sumutaas akong watch hour. Dali ra moabot og Lazada kuya. Nag-order may kano sa gatang order og mga anak sa gadgets computer? Gadgets sa computer mo ba? Last 2 weeks no? Uy, ikaw nag-order na ito ba? I-order na ito pa. Murag 2 weeks bago nag-abot. Ay, taga Iloilo. Uy, shout out sa mga taga Iloilo. Tagalog ka, Marian Claudette Calzas Ramirez? Maka-hindi kaya? Sang Bisaya? Sus, mag-lisod ba ako? Ako Ilonggo man ko. By blood, pero di na ko kabalo mag-Ilonggo. Kay tik-tik order ko og Lazada. Ako gani bana sa Lazada na ako gi-order. Uy! Dako po na, kas ads, dako po na. La, kadugay ko 2 weeks. 2 weeks. Lazada. 2 weeks. Akong pharmacist, niabot ayahang order. Gudiran ako, 3 weeks. Nya, karon na, nag-order mi 2 weeks. Isa lang naabot sa ako ngayon eh.
Shipping pang uban. Shipping pang uban, oh, more na nag-abot sa ako, oh. Pero akong gigamit karon is laptop. Yan, nakadugay ang Lazada. 13 pa lang gihapon atong viewers. Tagalog lang balaan ko, hindi ko alam magbisaya kasi taga Iloilo ako. Oh, taga Iloilo. Ilonggo talaga pag Iloilo. So magtagalog na tayo ngayon. Hi from Bulacan, Merlin Espino. Shout out kay Merlin Espino from Bulacan. Yan. Uy, akala ko madagdagan tayo, 11. Bakit naging 11 na lang tayo? Paano tayo makapagsimula nito? Nagkagamay host, nagkagamay. Yes, nagkagamay noon. Ay naadi ay si Zia, nagsaba-saba. Yes, si Zia. Diba? Ibantayan si Jeka. Ba't nagkaunti na lang tayo? Magsimula na nga tayo? Sige. Extend muna natin. Kasi hindi tayo may enjoy pag kunti lang tayo. Kuya pa jacket. Hindi ko alam kung paano mag-jacket dito. Full fresh. Ha? Diyos ko kaya ano. Hindi ba ano? Full fresh. Sa cellphone naman din. Hello. 11 viewers na lang. Kuya Pasaging. Tamsak. Oh, naging 9. Ano ba yan? Paano tayo mag-start nito? Sabihin nyo, salamat, Shopee. Saan na kayo, guys? Dapat marami tayo para makapagsimula na tayo sa ating questions. Ambalos, Arjen, ambot ni mo. Ngano gitog no Arjen kay magpa-jacket ka. Oh. Jacket itong gi-order ni Zia sa Lazada. Agoy tugnaw diri Bukidnon oy. Tugnaw gyud karon. Kanami puy-an sa Bukidnon, way gastong aircon. Oh, naging 9 na lang tayo. Saan na yung iba? Tamikik, regards ni Manang naka-red sa likod. Hoy, Tamikikoy! Tabangin taon may mau sa watch hour. Hello, Tamikikoy! Shout out kay Busing Tamikikoy. May ni siya kay daghan na kayo ni subscriber. Sige nig kuha sa iyahang kuan income. How to be you po? Sir Tammy, how to be you po? Pag jacket ka siyang abing aron dilitog now. Ubalik ko na ako. No, mga kuan lang, mga at least mga 15 viewers na lang para maka-start na ta sa ato ang question, sa ato ang pag-game karon, no? 90 minutes. I-stop na to atong 15 questions. Siyempre, katong una makatubag nga tama, pasok to siya sa entry. No? Mao to atong iparapol to mga pangalan. Kung kinsa to'y makabunot, o mao tong siya tawag ani, makadaog. No? Nangaon pa daw uban. Pag-jacket, padayon lang live, sir. Mupaspas na imo watch hours. Sige ra kog live ani Busing Tami.
maka sana ay Tagalog please, sorry. Palagi oo nga, magtagalog na nga tayo. Diyos ko, dasal lang po. Ipanata ko na talaga to. Dasal na at sabayan ng luhod. Ay, nako, ang hirap. Pero naka 700 na ata kami. Watch hours. Okay, sir, basin busy pa ang uban. Sabi ni Randy Abing, Merlin Espino, ma'am, baka busy pa daw ang iba. Tagalog please. Tagalog daw, boss. Padula na, sir, kay matulog na sila. Ambot nimo, katuog dito ads. Katuog dito be, kay gapil lang ko to imong siya-siya ba, Jake, katong dako. Katong cute, katong dako. Katong cold storage, sa mukha ganun ninyo eh. Ay, sorry, Tagalog nga. Kalimutan ko. Alam mo, hindi ako ganyan. Ay, hirap. Awa, tigilig kisi. Ang hirap tigilig eh. Mauubusan tayo kung anong pag-uusapan natin ito. O participate naman kayo, mag-comment naman kayo below para hindi tayo mauubusan. Busing tami Kikoy, mentor me. On how to be better and how to be like you. Tulog diha kay nagulat sa Jake. Oh. Itong iba kasi yung sabi lang Zia Jake, may padala kasi sa amin ng isang sulat suliran o sugilanon. Anong Tagalog niyan? Anong Tagalog ng sugilanon? Basta mga experiences in life sa mga love nila. Yung iba itong nagpadala mahilig kasi sa malaki. Ayan tuloy. Nagtantsawan tuloy sila sa malalaki. Tulog na diya kay nagulat si Jake. Sa muka ni mo kuya, oy, wag mo na paulit-ulit si Jake, baka magbangga yun. Ito kasi yung iba, mahilig kasi sa malalaki, di ba Tami Kikoy, suliranin. Suliran. So, sumpayin lang pala. Sumpayin lang pala yung suliran sa suliranin. Buti na lang may diksyonarya tayo. Balik na Kuya Kulas. Ay, sabi ni Ma'am Merlin, ano apelyido ni Ma'am Merlin? Magtagalog na nga kayo para hindi ako masipyat nito. Ang hirap pa naman magtagalog ng live. Funny kayo ka po, hindi boring pa rin kahit hindi ko naintindihan. Ay, salamat naman at nagustuhan mo itong malapad kong mukha. True story. Yan, totoo. True story. True story yung pinadala ni Sia na may pakilig-kilig siya ni Jake. Kasi cute daw. At saka malaki. Story ang binotbot. Oy, may pakanan nito, si Randy Abing. Alam niyo, si Randy Abing babae ito. Si Cathy, taga Bukidnon. Laging binabalik-balik yung malaki. Siguro, magkasing hilig din sila. Ano ka ba siya? Tagalog daw. Tagalog siya. Huwag na kayong, naapoy kaila malaki ba? Sige ka hospital ang uyab. Boss namin Kikoy, sabi ko sa'yo, magtagalog nga kayo para hindi ako masipyat. Bakrid ka pa kuya, dami ko comment. Dami pa pala. Hindi ko ba nasusubaybayan? Panik ka po. Storyang binutbot. Bye ka Kuya Kulas. Pag sure ba, pa-shout out sa mga iro nga natulog. Ikaw, Kier Abela, kinsa jud ka ba? Kaila jud ka na ako ba? Murag follower jud ka na ako. Joke lang. Sa mukha ni mo kayo, wag mo na ulit-ulit si Jake. Nabasa ko na yan, Adski.
Sabi ko nga sa'yo, magtagalog ka, oh. Mapagilitan tayo ni Ma'am Merlin nito. Sige po, Tagalog, para hindi na kayo mahirapan sa kalisod. Nahirapan na nga ako, oh. Meron na tayong 15 viewers. So, yung sinabi ko kanina, pag maka 15 viewers na tayo, maka-start na tayo ng first question. Magsulat na ako nito kung sino mananalo sa first question. Ito ang katanungan. Dun, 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 dun. Ano? Ano? Oh. Anong ibig sabihin ng ano? Ano? Oh? Refers to ano yung ano? Tami Kikoy, may kilala ako malaki twice na hospital ang girlfriend. Clue, known personality, Dres Davao. Oy, ikaw Tami Kikoy ha, chismoso ka. Yun, go. First question. Anong kulay ng t-shirt ko sa part 1? Sa kini, ang akong suliran, part 1, ano ang kulay ng t-shirt ko? Go! Start na ta. Grabe, hindi naman po. Kung hindi naman po, kaya okay lang. Okay lang, Merlin, katuwaan lang. Katuwaan lang natin. Ha? What? Uy, shout out kay Johnny Trice, Randy Abing, ano ang malaki? Uy, kalahing bro. Shout out, Mary Alvarez. Sus, karon pa ni abot mo. Late na mo, late. Latos ron, latos. Oh. White, blue, nagtagna-tagna lang kayo. Oy, ba't na, hindi kayo nanonood? Nanghuhula lang kayo. Oh, isa pa yung, na isa. Ay, may isang nanalo. Kier Abil. Ang nanalo si Kier Abil. Pink. Nagwala. Hindi kayo nanonood sa ano, sa videos ko. Ayan tuloy. Baka ito si Kirabin hindi nanonood. Hula-hula lang. Kayo ba? Black, oh. Atski blue. Navy blue. Black. Diyos ko, klaro kayo mo nung tanaw. Oh, ito pang isa, loading ako. Uy! May ticket na si Kirabel. Ticket muna kasi gawin pa natin raffle. Raffle. Na-loading. Ba't kayo na-loading? Pag putol-putol na good natin, butangan ang pangalan niya, kaya ato mga iparapol, panang dagko-dagko. Dagko? Oo. Dagko-dagko. Okay, 15 mas lakbo. Maya na. 15 kabo. Paano lang the paper? Sus! Naghula-hula. Naghulaan lang kayo. Nanonood ako dito tindahan, kuya. Damit mo. Sabi ko sa part 1. Hindi damit ko ngayon. Hindi sa t-shirt ko ngayon. Nakalimot. Buguyas akong bulang kristal. Oy, wala man yan. Mia Alvarez. Sos, magtagalog na kayo. Kasi mayroon tayong mga Tagalog. Di lang maintindihan. Gusto niyo magalit? Ako? Tabang niyang ko likit be. Adik ko, kay kuan ka, mutanaw ka. Uli na lang ko, wa ko kadaog. Uli dito, duha tayo mga kuan, lugod. Gismond! Shout out kay Gismond, yellow. Mali! Abi na ko, pula to, pink dito. Klaro kayo, wa mo na nanaw ba? Yellow to. Tapos sinuot ko na cap, yellow din. Tapos yung ceiling namin, yellow din. Basa pala yung kilikili ko.
Abi ako pala to. Samuk Merlin Espino. Ma Merlin Espino, napanood nyo ba yung program ko na Bisaya yon? Kini ang akong suliran. Galit ka. Hindi ako galit. Konti lang. Ay sa sir, kay magsiyas ako. Samok i-announce po gini mong CR. Nanimaho, nag-appeal na rin. Yak. Okay. For the second question. Okay. It's about 6:30 pa dito naman 15. For the second question. Abangan. Hello. Uy. Dapat attentive kayo. Hindi lousy ba? Tsaka walang hula-hulaan. Next question, hula-hula pa more. Kung ano na lang naintindihan ko. Ma'am, kung hindi mo maintindihan yung kiniakong sila, panoorin yung mga concert namin ng anak ko. May sisgan ako doon, nakamas pa, Forgive me! Go! Tapos cut it. Na naman Stay lang. Padaog ako. Asan? WH. Game. Yes naman. Next. Huy. Repetition ay KJ kaya nag-burn out na rin. Number 2, question. Ay, maka-answer kita na Sino ang most punctual na viewer? Sharo? Hindi maka-answer ha? Paunahan ang sagot. Wala pang more. Magbuot ka. Kung hulaan na. Kasama ba? Sample. Pakiulit sa question please. Mo-answer pa ka boss? Yes! Pwede pa ka mo-answer. Randy. Nakauna na ang kuan hingtungdan tubag. Na si Randy Abing. Ang most punctual. Pirmi. Naulahi ka kuan siya. Janet, los mo Janet. Most punctual si mong kulikot. Kati. Oy, nauna nagtubag ang hintungdan. Janet, Aisha. Asa to? Aisha Maula. Si Randy. Oy, ang una naka-answer si Randy mismo. Mismo. Tapos na po. Yes, tapos na ang second. May nanalo na. Si Randy Abing mismo ang nakauna. Nakatamsak ba lahat? Tamsak naman guys. Paki-share ng video natin para marami tayong Diba? Para madagdagan naman ang viewers natin, makasad kasi 13 lang ang viewers natin. Tapos na po ako. Ayaw na lagi ads. Okay. Third question. Ano kung tubig na maughan mo sa tani? Ay, wala. Kadali lang ha, unang laway.
Ayun lagi ads, thumbs up dancer. Thank you. Yes, thumbs up. Congratulations, Randy Abing. Krikits Randy Abing ba? Pirmira swerte yun. Naka-share na yan. Dili day ka pang tuwal asawa ni Car. Dili jud. Terminate. Welcome, Randy Abing. Okay. For the third question. Oh, nagkakunti lang. Kunti na lang tayo. We have 10 viewers na lang. Third question. Magkano? Magkano daw? Oh. Ang napapanalunan sa first or sa winner. Dali. Bilis. Bilis. Sa winner ng kinakong suliran, na ko chance. Ay, ang bot ni Mire Alvarez. Oy, karon ang schedule na to ha. Pagbiyo sa ako ang kuan. Watch our WH. Naanak ko chance. Oy, daog si Ads. Ads. May nanalo na. Oh, nanalo na si Ads sa third question. Ang balos, wa na, nalik ka. Mira Alvarez, mali ka. Takara ka gula-hula, di ba? Adski. Oy, Adski. Ningon na po kag 500. Merlin Spino. Ma Merlin. Sayang. 150. Dark Ariel, 150. 150 lang ba? Kawawa naman, 150. Hap ako ha. Iwan ko sa inyo. Nagula-hula naman kayo. Janet Rice. Unsa ang next question? Wala na, natubag na. Disqualified. Disqualified. Bakit na disqualified si ano? Si Reggie Banuelos? Si Ikibi? 3,000 kalami as sa dako. Dark Ariel ha, 150. Kawawa naman, 150. Si Lyndon daw, dili makakomment. Bakit di makakomment? Ako gi-play. Ako gi-play na nimo. Yes, gi-play na naka. Gapon ra. Na ako'y isang salita. Tsamba gutong ako aba. Kabalo ko, tsamba dapat gitanaw ninyo para mudagan po kung WH. Kuya si Lindon, dili maka-comment. Why, oh why? Ako kabalo, nga dili maka-comment. Kaya maka-comment man mo. Time out siguro. Ha? Wala na. Kasi may moderator. Ako naman diri. Dili, parang ka-jacket. Ako ba? Wa may naka-jacket. Naa naman ko Tilen. Palo yan ni Whitey. Palo yan ni Whitey. Palo yan ni Whitey. Oh. Hindi ko alam talaga kung bakit hindi maka-comment. Wow, thank you. Yes. Piniplay ko yon from morning, from afternoon to up to 10 p.m. More than 5 hours yun. More than 5 hours. Ayan na, nakapasok na siya. Yehey! Okay na. Yes! Hello sa atong 15 viewers. O, yung 15 viewers ha, yun din ang live streaming ko yung sa kanya akong suliran. Hindi pa nadagdagan? Hindi pa nadagdagan, oh. Nakapasok na si Lindo. Hello sa tanan. Nakaskid na sa ako, bro, eh. How many rounds po host? We have 15 questions, 30 questions actually, no? Until 8 p.m. Malaki yung chance nyo maka, kasi konti lang kayo. Konti lang kayo, 15 viewers lang. Malaki ang chance na mapanalunan nyo yung unit ng cellphone. No, sa first round is 15 questions, no? Ang 15 questions, sabi ko nga, isulat ko dito kung sino ang unang
as kung sino yung mananalo o nananalo. Then, yun ang ticket nila for the entry. Yun ang entry nila. No? Tapos, i-raffle natin using this one. This box. Oh. Para makita niya talaga yung ano, naman ng loob. Makasend, Banig Star. Anong star? Hindi ko naintindihan yung star. Wala pa dyan ko kadaog. Malas boss, akala ko sa FB kayo mag-live. Hindi. Palagi ko ina-announce YouTube channel. YouTube channel, palagi ko ina-announce. Marami akong announcement sa FB page, sa Facebook group din. Nag-announce na ako sa YouTube. Talaga. Katong nakatubag kuya. Kastar. Ano din na. Kung sino yung maka-answer, mag-answer pa siya para marami pa siyang entry. Para malaki ang chance niya for the win. Hello, Teng, Randy Abing. Oh, shout out kay Lyndon Amor. Star donation. Hindi ko alam yan. Sa Facebook, hindi sa Facebook daw yung star donation. Yay, appeal the Icos round. Yes. Kasali pa kayo. Sorry boss. Okay lang, no problem, Angel Magat. Sa Angel Magat, saan mo nakita yung yung announcement natin sa FB group o sa FB page? Di tuloy ako nakapanood agad. No problem. Sige lang, anyway, until 8 pa naman tayo. Hello, Taylen. Wow, good. At Reggie Banuelos nga, no? Ako nakadaog na. Piskot na 500 ko. Ay, nako. Okay. For the 5th question. For the 5th question. Sabi ko nga sa inyo, madali lang ang mga tanong. No. So next game. Sa FB page po, boss. Sa FB page pa pala kayo. Marami akong announcement doon. Tapos nag-live pa ako ng announcement na naman doon. Kunti lang kayo galing sa FB page. Sayang. Angel Magat magpa-member request ka sa Kalahing Vlogs group sa FB page. Naanara may devotion kuya, 7 PM. Ay, sayang yung devotion. 5th question, ang pangalan ng ng program namin sa YouTube channel? Bilisan. Bilisan ang sagot. Tagal. Ano ang pangalan ng program namin sa YouTube channel? Tagal lang makasagot. Shout out kay Marge Migay, Tamsak 18 host. Thank you. Adske, ikaw na naman? Si Adske, nanalo na naman. Ba't kunti lang ang sa FB page natin? Maraming interested doon. Kunti lang pag-live sa FB page. Kailangan ko dito. Mineral lahat. Ayun ka. Pag-announce nito na ako. No, hindi Kalahing Vlog.
Kini ang akong suliran. Ang Kalahing Vlog is channel. Kini ang aking suliran. Sayang, Angel Magat. Matagal kang naka-answer. Okay. Fourth pa pala tayo. Fourth question pa lang yun. Na-skip ko pala yung isa. So, si Ads, dalawa ng entry. Kini ang akong suliran. Pag-announce ba sa FB page? Para kawawa yung iba, hindi maka-join dito. Hindi nila alam. Kini ang akong suliran. Sayang. Kalahing Vlog. Kalahing Vlog is our YouTube channel. Kalahing Vlog. Doon sa kawit. Mira Alvarez. Malas. Kalahing Vlog. Hindi nga. Program. Yehe. Dalawang ticket na si Ads. Wala ko kabalo sa question. Sundog-sundog lang ko. Mali po dahil ang isundugan. Ya-ra. Kaya, hindi kasi kayo nanonood. Kaya hindi kayo maka-answer. Ulahi ako diri oyab ni Kar. Ilang question ba yan, boss? Pang-apat na question ito. Pang-apat. Cut off taon niya, sir, para panihapon. Why cut off ay? Budit siya ko. Kay mga kong announcement, hindi ko mag-cut off, kay sinog ba mo sudan. Pag tanaw, nagkuan, ayaw pag kinamot. Pag tiniil ra, para maka-text pa ka, pag tinilog kaon, at dyan tries, ayaw ko sunduga din ha. Puro lang mo sundog. Milig din mo kudigo. Nakatubag ba ako, Mary Alvarez, ulahi, manay ako dari. Oy, sayang. Duha na, dako ng katawa ni si Ads, duha na yung ticket ba? Pero Ads, remember, yung dati kini akong suliran na yung paload ko, dalawang entry mo, pero puro ka puro ka load, 50. Kini akong suliran. Kini akong suliran. Ganda yan, it's a tie. It's a tie, matukan mo niya, kusir. Bala, matukan ka, kulabot. Marge Migay. Math gamit bro, as in mata. Mao gyud. Pwede man yun nag-answer pag istorya ni mo, boss. Pwede man o nag-answer pag istorya ni mo, boss. O pasabot, hindi ko naintindihan. Wala atang chance manalo. Hindi, may chance pa din. Sabi ko nga sa inyo, manood kayo sa part 1 to part 10 kasi andon yung question ko para mag-run yung WH ko. Din. Shout out at Marge Bigay. Wow, tay daog ko, Mary Alvarez. Kaya lang nahuli kayo. Now, for the fifth question. Anong other name o term sa, sulat ko lang. Ano ang other term sa KJ, time ni ads. Dili, katong yung una nakasagot, yung una nag-appear sa screen ko, AKB, yung una talaga. Kalahing Vlog. Sandali ha. Backpack ko muna. Sandali lang. Padauga po mi. Sabi ko nga sa inyo, manood kayo. Hindi ba kayo nanonood?
Paano na ngayong ano ko? What WH ko? Dali lang ha, may ano lang ako. Oh, good. Tuloy ako napanood. Sorry, boss. Sandali lang ha. Asa na yun? Lilak, may anak. Lilak ka diha. Sana yun? Ito na makita. Nakauna talaga si ano, Ikibi, si Ad sa pagsagot. Number 1 fan nga ako ng anak nyo eh, boss. Salamat, Angel Magat. Salamat. Okay. Kahit paano ko, pildi ka, oy, asawa ni ka. Janet Rice, subscribe. Mali ka. Anong other terms, ha? Nakita na di ay. Oh, kita ninyo? Yan. Ano ang other term yan? Bilis. Bilis. Ano other term yan? Number 1 pa nga. Hoy, pag Tagalog mo diha, hindi ka intindi sa atin dito. O nga, boss, di ako makaintindi Bisaya. Okay lang, kaya mag-Tagalog nga kami. Mama Angel, wala pa ang tanong, may sumagot ng Kalahing Brothers. Kaya nga, mali ang sagot. Kasi, hindi pa, no, natapos ang tanong. Lahing na. Oy! Oy! Oy, may nanalo na! Oy! Oh, sino kaya ang nanalo? Oy, may nanalo na. Sino nanalo? Sino? Be? Si Janet Rice ang nanalo. Abtik po ba? Abtik. Ang bilis. Mabilis din. Mabilis din si Janet Rice. Merlin Spelo. Ma Merlin, sorry. Ang tamang sagot, saging. Saging ang tamang sagot. Di makita, host. Ay, nako. Pasaging, oh. Oh. Sayang nauna. Ang bilis pala ni Janet. Boss, di ako makaintindi. Nakauna ko, nag-google pa ko. Ay, nako. Oh, may nanalo na ha? Sa kuha, sir. Ako una. Yes, tama ang saging. Pero wala. Nahuli ka na. Wala akong kaalaman. Sabi ko nga sa inyo, manood kayo. Hindi talaga kayo nanonood. Dili pan good makita imong sulat. Malakas internet. Sorry sir, hindi ko kasi naintindihan iba. Yun palang ibig sabihin sa Opo, yun. Or banana. Logi, boss, Tagalog ako. Hindi. Yung kung nanonood kayo, maano yun, nakuha nyo yun. Daog ko. Ikaw talaga, Reggie Banuelos pa. Ini-scam ako kanina. Nakapag-backtrend nga, tuloy ako. Dili, Jud, makita ang sulat. Pero nakita man ng iba. Ito.
Sixth question. Sino ang nag-prank sa host sa part 1, ha? Part 1. Kini ang akong suliran. Sino? Sino ang nag-prank sa akin kung nanonood kayo? Si Elizabeth Thomas, yon. Sino yon? Ang nag-prank sa akin. Sami ako yon. Hula-hula lang kayo ba? Boss, wala akong pag-asa. Hindi nga kayo nanonood? Ay, makasad ba? Kasi kailangan ko ng WH. Kaya nga may ako, may questions. Kasi kailangan ko yung WH. Sino ang nag-prank sa host sa part 1? Kini ang akong suliran, part 1. Oh! Ang bilis! Oh! May naka-answer na. Mac. Oh. Sus! 2 entry na. Mac. Mac. No idea. Sus, Diyos ko. Anak ni mo, kuya, sayang. Dark Ariel. Pwede yung anak. Sana, pwede yung anak. Pero nahuli ka. Naunahan ka ni Janet. Rice. Makaugam eh. Tilaok ni sigyaw-yaw eh. Makwin. Kier Abel, sino ka ba talaga ha? Misteryoso ka. Makwin. Reggie Banuelos, ba't palagi kang nahuhuli? Oh, nakauna na naman si si Madam Janet. Hala sa ako, sir, una ko. Hala sa ako, sir, una ko. Hindi. Oh. Ngayon ka lang. Una si Janet. After sabi ni Ads kasi di ko kilala. Bakrin pa. Bakrin tayo ha. Sandali lang ha. Hindi, kailangan ko isulat yung mga word na yon kasi bawal ni Whitey. Oh, ma-suspended ako nun. Kailangan ko isulat talaga yon. Daog ko, dili dyan makita. So, ayaw na lang isulat yun. Oy, di may makita. Boss, wala akong pag-asa. Dili mag-good klaro, EKG. Sami, Mac, anak mo. Ay, sandali lang ha. Sandali lang. Kier Abel. Sabi ni Kier Abel, Sami. Randy Abing, Mac, anak mo. Sandali lang ha. Check ko muna. Tama, si Randy Abing ang nakauna. Sorry. Ang bilis kasi na ng monitor. Sorry. Si Randy Abing, Janet. Si Randy Abing ang nauna. Sorry. Makwin, Mac. Hala sa ako, sir, una ko. Kapaspas, ano mo, dagan, oy. Janet Rice, labas ka na, may 2 entry ka na. Sa ako na ihatag mga boss. Bawal mura mga boss. Una ko sir, oy. Ay una ko sir, oy. Una si Randy Abing, yes. Gay ko chance i-kill. Ako man to boss, anak. Ako answer. Oh, sabi ni Randy Abing, ibakrid niyo nga para Sabi ni Randy Abing, anak mo si Mac, ayun, ganyan. Tapos ikaw din ang kasunod, Kier Abel. O, kaso nauna si Randy Abing sa'yo, basahin niyo nga. Wah, hektik kuya, hindi mo dagan. Ay, shout out kay Ginilyn Visera, hello po, hello. Si Randy Abing pala, sorry. So ni Janet Rice, mali yung ko. Nauna pala si Randy Abing. Bilis kasi.
Okay. Number 7 question. Ano? Sa ako na lang to, Boss Randy Abi. Next question. Ano ang screen name ko? Shout out kay Rose Loren Tumanda. Hello po. Shout out kay sino 'yun? Nawala tuloy. Ginilyn Visera from Davao City. Hello Ginilyn. And I encourage you to join our group in FB, Kalahing Vlogs 2. Kalahing Vlogs. Ads Kasirya Sami. Sandali lang. Rose Loren Tumanda Sami. Kapaspas ay sandali lang ha. Magbakrid ko. Kuya ka Sami. Dapat only one word lang, wala nang kasunod. Sami. Kuya Sami. Oh, si Mary Alvarez ang nanalo. Kulas. Oh, si Mary Alvarez. Sabi niya, kulas draw. Oh, may ticket na si Mary Alvarez, oh. Kaya tibak-grade ko pa, ha? Next question na kuya. Sa akong lang tubos randi, oh. Si Mary Alvarez talaga. Ang nanalo. Rose Lorraine Tumanda. Hello, hello. Adski Kasiria. Sabi. Kira Abel, Kuya Sami. Mali ang Kuya Sami. Kulas. Sami, Kulas. Mangkulas. Paspasa mo dagan, oy. Kuya Sami, nasa screen mo, boss. Oh, mali na. Kulas akong screen name sa kini akong suliran. Patambay idol. Shout out kay Oye Channel. Hello, hello. Yes, nakaticket din. Sana nanonood kayo. Sabi ko nga sa iyo, pabalik-balik part 1 to part 10. Doon ko kukunin yung mga katanungan. Oh. Ang problema, hindi kayo nanonood. Naghulaan lang kayo. Number 8, question. Ano ang suot ko sa part 2 video? Sa part 2 video, ano ang suot ko? Tamsak-tamsak mga guys, tamsak. Sa mga bago, pakitamsak please. Ulahay lagi ko pero ano ang suot ko? Largo na. Pwede na slow mo bro. Di lang ko kabalo kung saan. Parehata. You know me well, Mary Alvarez. Hindi ako tiki. Oh, ito na naman. Ano ang suot ko sa part 2 video? Ano ang suot ko? Suot ha, suot. Hindi ako nagtatanong ng color. Ano ang suot ko sa part 2 video? Sige. Prepare ko. O kung sino mag-ano dyan, mag-ano na kayo sa mga link niyo. Dali lang. Pero ipakita ko sa inyo yung actual. Ang iba dyan, naghulaan, pero doon ako magbase sa first ha. Dali lang, dali lang.
Di ba mo nila? No? Ano ang suot ko? Okay. Oh, pink, blue. Backred ko. Tamsak na po kayo. Kumanik up. Patambay idol, yes. Mary, sir, tamsak na po kayo. Pwede slow down mo bro. Di mo po balong slow down. Tamsak na ko. Ulay lagi ko pirme. Blue, mali. Pink, dili lagi color. Polo. Mali. Polo. Long sleeve, mali. Blue. Yellow. Yellow. Polo shirt, mali. Dark blue. Hey, puro kayo ano hula. Polo. Polo. Long sleeve. Asa naman? Dawa na po. Long sleeve. Stop mo na chat. Navy blue. Sabi ko sa'yo, ano? Ang suot ko. Ano, dili. Hindi ako nagtatanong sa color ha. Ano ang suot ko sa part 2 video? Uy! Uy! Pero, hindi. Sandali lang. Backed muna ako. Ang nanalo! Si Kier Abel, white t-shirt. Oh, kumpleto. Si Kier Abel. Nanalo na si Kier Abel. Ito, parang ano siguro to. Kapatid ko, t-shirt. Sandali lang. Ay, sandali lang ha. Sandali lang. Marami pa pala dito sa taas. Sandali lang. Sorry. Sandali lang ha. Tulungan nyo nga ako, be. Tulungan nyo ako. Mag-backthread. Tulungan nyo ako mag-backthread para hindi ano, shirtless. Buwang. Hindi kasi ako marunong mag-slow mo. Sandali lang ha. Pink, blue. Kulay lagi ko pirmi. Tamsak ako. Okay. Sabay ko review ba? Kay makasabantaan sa mga viewers. Pink, polo, long sleeve, blue, yellow, polo shirt, dark blue, polo nga blue. Long sleeve, yellow, polo nga blue, white polo, shirtless, t-shirt. Uy! Si Adski ang nauna. Sorry, si Adski ang nauna na naman. T-shirt. Yun ang tama, t-shirt. Long sleeve, yellow, polo, shirtless. T-shirt. Tama si Adski. T-shirt. Nauna si Adski. T-shirt. Sorry. Kier Abel, sorry. Stop na chat. T-shirt. Adski. Nia, cute. Hello, Nia. Shout out kay Nia. Yes, siya. Tama, no? Tama ko si Adski. Kompleto to ako, boss. Pero kung tanong is, ano lang? Si Adski. Uy, sorry kayo. Adski ang nanalo. Na, tama. Okay. Proceed ta number 9. Number 9 question. Anong part ang unang nagpapadala ng sulat?
Anong part ang unang nagpapadala ng sulat? Ha? Yes, Sir Adski. Yes. Lahi ibang good food ang polo shirt. Wala pa gani. Wala pa kayo kung mas kong question. Anong part ang unang nagpapadala ng sulat? Part 1 o part 2? Part 9. Iwan ko sa inyo, puro kayo hula-hula. Shout out kay Nia Cute. Oh. Sino nanalo? Tulungan niyo ako. Oh. Si Randy Abing. Si Randy Abing na naman. Si Randy Abing. Part 2 ang tamang answer. No, yung naka-white t-shirt ako, yun ang unang may nagpapadala ng sulat. Part 5, part 4, part 9. Part 3, part 2, part 1. Part 2, Kir. Oh, may nanalo na. Part 0 si Dark. Si Dark Angel ba yun? Oh, si 150. Ako ay nauna. Ikaw may nauna. Kamu dyan. Part 6, part 2, part 1. Ay ambot sa inyo. Part 1. Kay una nasa una. Iwan ko sa inyo. Oo, Randy Abing. Ako'y nauna ha. Part 2. Wala na. Daog si Randy Abing. No, Randy Abing sa number 9. No, una si Randy Abing, no? Una si Randy Abing sa part 2. Dito naman tayo sa part number 10 question. Balato na yan. Ay, nako. Number 10 question. Hello 14 viewers. Paki-thumbs up, palihog. Thumbs up. No. 15. 30 itong questions, 30. Pero i-cut na to sa 15. Mao na itong unang iparaffle. Okay. Sa 10. Number 10 question. Anong pangalan ng YouTube channel namin? Bilis. Anong pangalan ng YouTube channel namin? Bilis. Yes! Kinsa nakauna? Ay! Si Nia Cute ang nakauna. Nako, naka-internet. Kahinay sa uban. Sayang. Mato pinaka-easy nga question. Kahinay sa uban. Nia Cute na ang daog yun. Sorry guys. Okay. For the 11. Anong oras ang live streaming ko? Birada, anong oras ang live streaming ko? Sa kini akong suliran program.
3P. Merlin. Anong oras ang live streaming ko? Dapat kompleto ha. Kompleto. Begins with and ends with. Ends. And ends di ay. Sayang tuko. Ako ay nauna ganina ba sa part 2? Dili good na. Saan man pag-review sa part 2? Double check. Pali ko double check na. Si Randy Abing no? Si Randy Abing, Mary Alvarez, ikaw ba? Bugay ka. Oy, naanay na kauna. 8 to 10. Ang answer is 8 to 10. 8 to 10 ang answer. Ako lang yung double time, double check. Kaya naanak ko yung nakita ang nakauna. Eight to 10. Si Reggie Banuelos ang nakauna. Tama anak no, Reggie Banuelos. Tama no? Tama si Reggie Banuelos. Yehey! Sayang sagot ko, bitin question. Number 12. Ilang oras ang live streaming ko? Bilis. Ayaw na, no need na dyan i-try ang specific. Kaya gipa easiest na ko ang question. Ang pagtubag, okay ra. Ilang oras? Kinsa una nakatubag na? Mali ko kay nagbase ko sa akong oras din piskot plus 5 NDI kay 3 PM din hit. Ilang oras? Kinsa nakauna? Ang tamang answer is 2 hours. 2 hours. Reggie Banuelos. Imsa, ang backread ko. Adski. Litlit Sarko, shout out. Karon ra ka. Adski 21 Kasaria. Pa? Kinsa nakauna? Sayang sagot ko, bitin question. Ganun ba, ma'am? 2 dapat ang nauna. 2 hours. Adski 21 Kasaria. Adski no? Si Adski na naman ang tama. Ma'am Merlin, nasubrahan ka 3 hours. Ma'am Merlin Espino. Ma'am, ngayon 3 hours tayo, pero yung kini akong suliran na program, doon kasi magbabase lahat. 2 hours yun. Oy, Adski! 3 na yung entry mo? Yes! Ako, sir. Ako mo ba? Imagine kong palibugon ba? Pero gitanaw na itong oras, 5:21 si Kuan. Si Adski. Si Ads, di ba ako una? 4 na, kuya. Dili. Tulo lang. Number 3, number 4, o number 12. Ay, tama. Number 8 di. Ikaw di ay. Ako nakauna 2 hours. Na.
Na nag-claim na sila daw nakauna. Here, proof. Yung kit, ano, naman, ads kit 21 kasaya. Si Nea cute kay Bagora. Siya nauna dito. 8 man kay Nea cute. No, si, ano, ads kit 21 Diya, kasaya. wala pa man no. Wala pa. Ano, Klaro. Di mo makita, hindi klaro. Ito yung proof. Di mo makita. Oh. Sa ubos ka na, guys. Blank ang ano, profile. 2. Si Adski Kasiria. Kamu ba? Emoji kong dula, emoji kong yaga-yagaan ba? EJ, ako nakauna, kaduhan ako ba? Wala gi-count. Ikaw, Miri Alvarez ha, imo na kong iskam-iskamon, 4 na kuya. Backread please, gibakread na ko, ikibi, gibakread. 521, si Kuan. Joke. Karong pati cellphone. Ako una nagsugod, 621, ako sir. Ha? 621? We, nagyud ko din eh. Ako nag-screenshot din iba. Tanaw ra gud na. Si, ano, di. Si Anski gid no? Oo, ads kit. Oh. Kay Marlene Espino. Pero 3 man kay Marlene Espino. Ha? 3 kay Marlene. Si Ma'am Merlin Espino nakauna pero mali. Sunod si Adski dayon 521, nakatubag sa 521. De, bakre din niyo, ganihara to kati karon ako una. Lai iya. Ako 2 hours. Asa? Pero, no, 2 hours. Bisa ha? Wait lang ha. Check na po. Bakrid tabi. Kalisod man dayanin basta magpinaspasay na. Dali ha. Kay para di ko awayon ninyo. Sus, makita ng lapad na sa kong kalapad sa kong ilong. Isa, backtrade na lang ko. Hindi, wala din. Ha? Kay ano lang din. No, ulit-ulit sir ko kay Ma'am Mali ko kay magbase kay ko. Ma'am Mary Alvarez na Adria niya kay Ma'am Reggie Kay Banuelos Tris- na Adria pero kay Let sir ko ang magawas niya wala pa man ni Adria. Lahi po ni Adria nga chapter. Ha? Lahi po ni nga chapter Adria. Kay kailang Adria ito nakapusto kay Ma'am. At last, Ito na, lahi na din. mali jud kibi. Si kan jud no, ads no. Hmm? Si ads Ano sa jud. iya di okay ko ah. Yan. No, niya na kay ads. Ha? Maiwit upos no. Lit sa ko 2 hours ads ki kasi. Nakita nyo, guys? Kita ninyo? Reggie Banuelos, 2 hours. Tapos si Mary Alvarez, mali ko. Tapos si Merlin Espino, 3. Si Adski ang last 2. Niya, ipakita di ko sa original. So, ay, saan eh? Nag-mouse manoon ko. Sa ato pa. Ay, nako. Ako sir. Ako man. Karon pa ko nag-watch hour. Nas video ni. Ikiji ako. Ako. Karan di abi. Ha? No, siya ang ano. Karan di abi. Unya, uli na kong butang dira kay Ma'am Reggie Banuelos. Ala, lahi nyo sa inyo. Sorry ha, lahi sa inyong screen. Sa ko ang screen. Oh, lahi. Kaya nga no. Katong screenshot ni Kuan, lahi po diri sa amo ang live. La, mo day ni. Kung mag-question ka, isa lang mag-answer. Kaysa lang mag-answer ha. Ako nakauna 2 hours, ako nakauna. Stop sa tong daghan na answer mga boss. Backread KG. Miski saan ako backread. Lahi sa inyo hang screen. Klaro ko ya. Backread ako lagi, pati cellphone, pati CP.
Ako una nagsugod 621 ako sir. Wilga na gyud ko din. Nagsugod ko ni Mary. Ako nag-screenshot din hiba. Ganin na harato kati karon ako una. Ay nako. Daog si Adski ma'am. Daog si Adski ma'am. 2 hours ako. Pero na ako gisend kay Reggie Baniles, ako gipim, ako gi-screenshots. Makaroni. Balik na lang answer. Okay ba? Ato sa to ikuan para walay kuan ha. Katong 12. Skip sa nato to ha, skip sa nato to. Skip sa nato to please ha. Ako po nag-screenshot ko kay ako una. Lahi sa katong gi-screenshot gipadala sa amo ang kuan messenger lahi. Kay Randy Abing lahi. Mag-follow ko sa ako ang screen kay para di ta magkagubot ha. Mag-follow ko sa akong screen. Palibangon ako. Balik na lang para walay lalis. Balik ta. Wala ang 12. Ibalik na to ang 12 ha. Balik ang 12. Blind question. Skip sa nato ang 12. Ha, klaro? Skip sa nato ang 12. Kaisa lang mag-answer please. Kaisa lang. Kay para di magkadimao. Ay, sorry. Tagalog pala. Ibalik natin. Ibang question na naman. Welcome po. Pa ba ako? Hey, hello, shout out kay Angela Casuarez. Thumbs up please. Ibalik na, tama jud kuya, mag-follow ka sa imong screen. Mag-follow ako sa screen ko, hindi sa screen ninyo. Kasi nalilito ako. Kasi iba yung screen nyo sa screen ko. Iba ang uma-appear sa screen ko. Ganito na lang. Other question. Tapos, mag-follow ako sa screen ko. Hindi sa screen ninyo. Hala akong hinayhay gabi naman di ay. Wala jud pirmi ra ko lahi. Okay, ganito. Number 12 question. Wala mo na yung 12 kanina. Sa screen ako magbabase. Uulitin ko, sa screen ako magbabase. Aking screen. Okay, number 12. Ilang buwan na ako nakikipag-collab sa anak ko? Bilis. Ilang buwan na ako nakikipag-collab sa anak ko? Hindi yan daya Adski. Para lang walang away. Ilang buwan na ako nakikipag-collab sa anak ko? Isa lang ha, mag-asagot para hindi mag-ano. Sa screen ko, pag-kuhan na ko dyan, pag-screenshot para magkuhan kanila. Sa screen ko, unang naka-answer si Honey Joy Cabrera. Honey Joy Cabrera ang nakuha ng answer. Honey Joy Cabrera. Screenshot para may proof. Number 12. Ilang buwan na ako nakikipag-collab sa anak ko? 1 month man. Dito si Honey Joy Cabrera ang... Honey Joy Cabrera. No. Honey Joy Cabrera. Screenshot. Picture. Para walang dayaan. Siya na ko sa group niya. Sa kuwan lang. Ano na lang. Screenshot na lang. Yes, ano tayo? Kadagay. Ano na mo dira album? Para. Tama, isa na lang Jude. Ka-chat ang answer. Ang una si... tapos ni Adskin na daya. Honey Joy Cabrera, 1 month. Yan, tama ha? Yan ang sa screen ko. Nauna ko kay Honey Joy ba? Ambot lang yung screen ha. Nag-follow lang din ko sa akong screen. Hello kuya, newbie here. Tantan Bells TV. Hello. Tantan Bells, shout out. Okay. May nanalo na.
Sa ano na tayo? Number 13. Ito, number 13. Okay, paunahan ha, paunahan. Ilang oras ang live streaming ko? Sa screen ako magbabase, sa screen ko. Screen ko. Sige, tulungan mo ako na. Di otro yung question din ako. Kanina mo, anong question? Yan. Okay. Ganito. Sige, sa screen ko ha. Di ako Nagkugulo lang kasi yung screenshot. iba kahit hindi sila talaga nauna sabihin sila. Sige na lang, Randy Abing. Randy Abing, Adski. Kerabel. Na, ako din yung screenshot din. Hilumak Butchong. Nauna ko kay Honey Joy. Oh, sino ang nauna? Oh, ito yung proof. Si Randy Abing ang nauna. Sa screen namin. Follow ko lang screen ha. Kasi iba-iba. Iba pala sa screen ninyo. Iba din sa screen. Iba din sa screen ng taga Bukidnon. Naya TikTok, Duha, Rose, Lauren, Tumanda, Tulo, Kerabing. Dili na ko. Ay, nako, Miri Alvarez. Adske, kailan ka pa nag-start? Madili gani, kuya. Oh, basta i-follow ko yung screen ko. Kasi kung i-follow ko yung screen mo, magkagulo tayo. Iba sa Bukidnon, iba yung sa Singapore. Singapore? Singapore ba yun? O yung dili magkadimao eh. Dili. Mag-follow ko sa kong screen na. Ako nagpadula, akong screen, akong i-follow ha. Para magkadimao ta. Magkamauta. Sir, hindi ba tatlong sagot, 5 nag-start, 678 tayo matatapos. Sir, hindi ba tatlo sagot, 5 nag-start, 6, 7, hindi ko naintindihan. Tayo matatapos. Yes, talaga tayo matatapos. Sige kuya, ha? Sa screen ko talaga mag-follow. Number 14. Anong eksaktong pizza? Anong eksaktong pizza ako nakipag-collab ng anak ko? One month ako ngayon, basta 1 month ako ngayon ha, nakipag-collab. Anong eksaktong pizza? Sige. Number 14. No, anong eksaktong pizza? Kompleto dapat. Anong eksaktong pizza nag-start ko ba? Kasi 1 month ako ngayon. Kompleto dapat. January 3. Wala ko kabalo. Okay. May nakauna. Okay, ganito. Dark Angel, sige kuya. Dark Angel, para magkasinabtanay. Kier Abel, delay ako. Dark Angel, 3. Adski, 20. Kier Abel, June. No? Dark Angel, January 3. Sabi ko, isang sagot lang. Para hindi magkagulo yung screen ba? Miriam Deres, stay home. No, stay home na. Randy Abing, wala ko kabalo. May 20, si Rose Lorraine Tumanda. Ma'am Rose Lorraine ang nakadaog sa number 14 nga question. Rose Lorraine Tumanda. Ma'am, ikaw first naka-answer. May 21. May 20. Late na kayo. Follow lang talaga ako sa screen. Hey, okay. For the 15 question. Rose Lauren Tumanda. Oh, anong part ba na birthday ng anak ko? Part 2 o part 4? Answer. Anong part sa birthday ng anak ko?
Part 1 o part 2? Bilis. Part 1 o part 2? Part 4. Sagad naman mo yun. Part 2, part 4. Anong part ba na birthday ng anak ko? Okay. Shout out, Libert Ambalos. Okay, review ko. Na-blue man sila na. Ano nga blue man sila? Okay. Ayaw lang kayo. Yehey! Part 4. Ano maning Nia TikTok 4, Ambalos Argin 4, Kier Abel YT 4, Randy Abing to. O klaro kayo na, Randy Abing to. Bakit pa nako para double check sa ako ang screen ha, dili sa inyong screen. Ang una naka-comment si Nia TikTok 4, Ambalos Argin 4, Kier Abel 4, Randy Abing 2. Oh. Final yun, si Randy Abing nakadaog. Yehey! Oy, ayaw ko i-awayahan. Nag-follow ko sa akong screen. Nag-follow ako sa akong screen ha. Kay kung i-follow na ko yung screen na magkabuang ta. Okay, palihog kog sulat ani sa mga kuan kay iparapol na to. Kana siya. Isa-isa pangalan kay parapol. Asang ballpen? Okay. Ay nako. Kamu ba inyo ra ko yagayagaan. Pero nakita nako lahi gyud inyo hang sa screen. Lahi ang dagan. Parto unta to. Muno na pindot ang patay. Ako ba to sa round 1? Ay. Nako. Kalimot mo na eh. Naka-follow up na good ka, Angelica. Dili gani kuya. Maligi kamo ang madili ata, no? Dili mag-abot ang inyong kuan. No? Kung i-follow na ko inyo ha, kita magkanimao. Next question ay KG. Excited ay. Katong 50 ninyo, iparapol sa nato to. Ha? Okay. Proceed ta. Kay taas ng oras. Proceed ta. Okay, for the number 16. Proceed ta. So katong atong una, ato tong i-prepare. Okay. Napay question. Sali mo ko sir, Ma'am Merlin Espino. Sana makasagot ka po. Ng tama. Okay, number 16. Marami pa namang chance kasi up to 30 question pa na pili dahil ka questions. Sa ako screen ba kay nagtubag na unya wala pa niabot sa ako ang questions. Ay, iwit ka. So naji problema. So mag-follow jud ko sa akong screen ha. March Bigay, stay home. Ako kay late lagi nauna na ang mga answer ha. Ano man na? No, siguro sa kuha na to sa atong connection. Number 16 ha. Oh. Number 16. Lagi. Sa part 3, anong product ipinakilala ko? Sa part 3, na kini akong suliran, ano ang product na pinakilala ko na mag-start sa power? Katong ginaya. Okay. Pabilisan ang sagot. 20 ng views. Hey.
Hello, viewers. Number 20. Lagi, Angelica ay. Tuding inyong signal, Arjin. Delay man. Lindo no more pariyata. Ibalik kong mag-delay. Okay. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Nanay nakatubag. Power drops. Power cent. Imnon ako si Power cent. Ha? Sa akong screen, na, si Kirabel, ibalik kong mag-delay inyo. Tapos si Nia, 20 na ang views, yehey. Lyndon Amor, Lagi, Angelica Suarez, ay. Si Janet Rice, Power Cent, akong ginainom daw, Power Cent, Adski, Oil. Ang una nakatubag, nga tama, si Ambalos, Arjin, Power Drops, tama. Sure, wala niya na presyohan siya na katulad ko. Agidusin na lang po na po. Okay, ang nakatubag, tama, si Ambalos, Arjin, ha, sa akong screen. Power up kung ginainom. Power Arjin. Ay, wag yun mo nagtanaw ba? Sad kayo. For me ha, sad part, kaya wag mo nagtanaw. Sige, be ako gana ha. Sige ko gana. Sige kong inom. So, Ambalos, Laban Digos. Laban Digos, tubag-tubag mo mga Digos. Amtikay lang. Okay, number 17. Sa part 3, sa sulat-suliran, anong ang kasalanan ng asawa niya? Sa part 3, sa sulat-suliran, ano ang kasalanan ng asawa niya? Unsa may sulat-suliran? Unsay sala sa asawa? Letter K. Sa muka ni mo maoy. Wala gyud chance din iba. Duha. Okay. Nanlaki. No. Okay. Balik. Complete na 15? Ha? Isa-isa day. Oh. Dili, daghan man ni abing na abing on. Oh. Isa ra kaya buhat. Daghan na. Kung upat pud ka entry. Balik ta. Wala na gyud ko chance din hiba. Sa ako ni screen ha. Sa muka ni mo maoy, nauna na pud ko sa iyaha. Dark Angel. Kabit. Oh. Tama si Dark Angel. Dark Ariel. Una si Dark Ariel. Niya si Kier Abel ng Lucky daw. At si Adski ng babae. Ambalos ng babae. Tapos, si Nia, I don't know. Daog si Dark Ariel. Okay daw. Daog ko. Ako naman siguro to kuta bato diri kuya. Sige di lang. Mag-enjoy lang tayo ha ni Joy Cabrera. Walang problema. Tamsak. Paliw kong tamsak. Kana. Marge Migay. Daog si Dark Ariel. Number 18. Number 18. Baliktad ako. Number 18. Question. Tamsak means? Bilis. Tamsak means? Okay. Nanay nakaunang tubag. Okay. Dirita. Si Kier Abi, be happy. Isa Bacalso channel, late. Dark Ariel, nag-like ra siya. Tapos niya TikTok, 23 likes na daw kuno ko. Si Dark Ariel, na una nakatubag na pod. Like, Dark Ariel. Doon naka-enter si Dark Ariel. Pas mong uban. Angelica Suarez. Naulahin na ka, darling.
Nia TikTok attendance. Ma'am Merlin Espino. Late ka naman, ma'am. Sorry talaga, ma'am. Merlin Espino, sorry talaga. Okay. Sino to si Dark Ariel? Taga saan ka? Taga saan ka, Dark Ariel? Bilis mo na ngayon, ah. Okay. 18. Nargot sila tanawas ako. Iwan ko sa inyo, ha? Tanawan ninyo ang fighting, ha? Number. Asa naman ta? 19. Number 19. Kani second batch ni ha, second batch ni. Basahon sa nako ha, wala na kunet. Ikinji gatuyok-tuyok na dili na ako makaparticipate. Digos ka taga Digos dai ni sila. Sa ato pa naglaban-laban si Digos, Bukidnon, Cotabato, Davao. Asa naman to si Ma'am Davao? Manila. Kauban ko na kuya hatong kaganina. Okay lang sir, nag-enjoy. Ma'am, salamat Ma'am Merlin Espino. Ma'am, join ka sa grupo natin ma'am sa Facebook. Kalahing Vlog. Sama tayo doon ma'am. May mga palaro tayo doon. Magka-post ka doon ng ini na maka-entertainment. Dark Angel, nag-inom ra kog tubig, di paspas man ko. Okay, hello, taga-Digos. Number 19. Saan pinapadala ang mga sulat-suliran? O, ayan. Saan pinapadala ang mga sulat-suliran? Sila ba? Magtinanga. Walay presyon, di pa nila studihan. Magsigarag dulag email. Stay safe, di ako Pampanga, kuya. Uy, Pampanga na dahi ka ads. Radyo. Ako nga, sir, diniba, need pa og plane ticket siguro. Gani, ulahi mo, makapir. Sa mall. Kini akong suliran. Ay. Okay, na nakaunag tubag ha. Backread ko, ha? Sige, backread ko. Para di ko awayon. Awayon ko. Di ginawa ng tubig, di paspas man ko. Pampanga po. Niya TikTok, meron ako sa Manila. Oh, meron daw siya sa Manila. Iga onis niya ba? Ker, gigutom na ko, kuya. Kaunday ka, pungkol ka? Di akong Pampanga, kuya. Ingon ni ads. Ker Abel, stay safe. Ker Abel, radyo. Ingon pa ni Mary Alvarez, ako ang answer din ba? Need pa og plane ticket siguro para on time. Layo, baya ka diya, kuan, sis, mentor. Dark Angel, radyo. Sus, ginoo ko. Asan man mo ta ng mga radyo, eh? Adski Kaseria, Sami. Saan man tao na? Ang Balos Argent, sa YT. Sa Kalahing Vlogs, mali. Radyo, niya TikTok, radyo. Adski Kaseria Messenger. Ay, nakauna din si Adski. Kani si Adski ba? Paspas pa ni sa kuan. Paspas pa ni sa hangin. Dire Adski Kaseria ang una nakatubag. Tapos gisundan ni Lindon Amor. Lahi si Randy Abing. Pasensya. Uy, hello sa atong 22 viewers. Mayong gabi kaninyong tanan. Magandang gabi po sa inyong lahat sa mga Tagalog. Uy, sorry. May nanalo na si Adski. Una manggid ko. Paspas pa na sa manatag. Ting paspasag yun eh. Ang bilis-bilis mo, Adski. Ano bang kinakain mo? Yung dako ba? Okay, number 20. Anong suot ko? Anong suot ko sa part 4 na LS? Anong suot ko?
Nakaganito ba? Anong suot ko? Okay. Saging nga ako. ang kamian di ay viewers ang sa YT magtatanong. Hindi ko pasabot. Anong suot ko? Okay. Bakrid ko, bakrid. Okay. Okay, start tayo kay Reggie Banuelos. Wala na jud. Dili na ko makaparticipate, tuyok-tuyok net dire AKG. Oh, ingon. Ano ang suot ha? Dili kulay akong gipangutana. Ingon ni Adski pink. Ingon ni Kier Abel blue. Kier Abel polo. Kay isa lang lagi mag-answer. Polo pink. Sando. Uy, Ginoo ko. Ang tukod sukad ka sando magkuan LS. Okay. Balik ko para kuan kay kalit mag okay, ganito. Wala na jud, dili makaparticipate tuyok net AKG. Pink, blue, mali. Polo pink, t-shirt, dili ko mo accept ana. Randy Abeng, long sleeve. Oh, si Randy Abeng nakauna, long sleeve. Si Randy Abeng una naka. Sagot. Long sleeve. Wala na jud. Oh, polo shirt, sando, polo, pink. Di kulay. Sabi ko ano suot ko. Okay, number 21. Si Randy Abing na sa 20. Number 21 question. Sige, basahin sana ako ng mga message ha. Pink, long sleeve, ulahin na, dark Ariel. Wala na dyan ko nakadungog sa question. Polo shirt, mali ko. Wala ko, nasukan, nagsando ha. Okay, number 21. Sa part 5. Ilang taon ang unang asawa sa caller? Yung part 5. Yung may caller tayo na masyadong bata yung unang asawa niya. Okay, ilang taon? Okay, answer. Daghana sa akong answer yun ba? Sayang. Masayang yun, dugi mo abot. Ay, wag yun sila nagtanaw. Di talaga sila nanonood ng ano ko, videos. Kira Bell, 23 long sleeve. Wala nakasagot. Yung caller natin na lalaki na masyadong bata yung asawa. Oh, ito yung pinaka-enjoy na part sa caller. Masyadong bata. Wala naka-answer. Pinaulit-ulit ko pa nga yung ano, ilang taon yung ano, asawa mo? Yung sabi ko sa caller. Oh, baka maano tayo doon. Ma-child abuse. Oh, labas na lang ko bro, mangisda ko. Oy, gawas ka nga nabi kay entry. Kasi ikaw pa'y madaog. Na nagula-hula, hula-hula ho. Child abuse, yung masyadong bata. Hindi kayo nanonood. Oh. Hello, 17 viewers na nititira. Bata. Masyadong bata. Wag sila ng tanaw ba? Sweldo niya, 15.22. Balik tabi. Sapa. For 25, 16, 24, 26, 4 years. Kasi 4 years, 18, 26, 35,
Lahi jud ko 28, 22, pas na pulong isda ko 21, 17, 16, 45, 18, 17, 27. Hala, hula pa. 10, 44. Ang 10, doon na sa 10. Samok ninyo eh. Sildonia, 16, 21, 20. Ahaha. 14, 31. Na! 31 daw. Sos, ginawa ko. At sige gapon. 13, oy, 13 years old to. Ang unang asawa niya, baya, ha? Unang asawa niya, 13. Ay, hindi kayo nanonood. Hindi kayo nanonood. Naghula-hula lang kayo. Hula-hula-hula. Okay. Number 22. Ilang beses nag-asawa si caller na si Vicente Ortiga, yung caller natin sa part 5 na video. Ilang beses nag-asawa pagkatapos ng 13. Ilang beses siya nag-asawa? Tuon ako, 30. Okay. Balik na. Okay. Nara. Nood kuya kaso loading nun. Yehe, nanonood kuya kaso loading nun. Ha, tuon. Budagan man. Sa man mo tanitiil eh. Okay. 14. Yan eh. Ano siya question, sir? Ilang beses nag-asawa? Hando mana sa usa ka unit. 11, 8, 9, 20, 17, 29, 15, 46, 12, 48. Layo ra sa tinuod ay 48 yehe nanood kuya kasuloding nun. Hatuon ako 30. Dark Angel. Dark Ariel 3. Ads ka serya na pod. Sabay lang mo ha? 2. 2 times si Ads ka serya. Number 23. Ano ang tinuturo ko sa YouTube channel namin? Ano ang tinuturo ko sa YouTube channel namin? Ano ang tinuturo ko sa YouTube channel namin? Bilis! Okay. Okay, balik ko. Regine Banuelos, 13. Ambalos, 1. Adski Kaseria, foot massage. Randy Abing, how to massage. Kier Abel, Suti. Si Suti. Story. Dark Angel, TikTok, foot massage. Ay, nako, sayang naman, Ma Merlin. Oy, dapat mauna ka, Ma Merlin. Mukbang. How to do massage. How to massage back. Mukbang. Foot massage. TikTok. Okay. Ang tamang
tubag nga nakauna. Nga tamang tubag ha. How to massage. Randy Abing. Asa naman ang uban? Oy. Iwit man mo makatubag ang uban. Parehas ta. Dili nabasa ni Nicolas. How to bio po. How to make YouTube. Nabasa ko, Angelica. Different parts massage of the body. Tutorial how to massage. Ikaduha. Tutorial how to massage. Tama ang how to massage. Mawag yun ang tama. Dili lagi mabasa ako answer. Di, ang ginabasa na ako itong kuan. Katong top. Isa-isa na ko basa yung mga answer ha. Para di mo masuko. Matod pa ni kuan. Ang balos Argin 1. Tapos adski foot massage. Dili specific ang foot. How to massage Randy Abing. Kaduha. Care Soti. Kaduha story. Dark Ariel TikTok. Ma Merlin massage. Foot massage gihapon Ma Merlin. Janet Rice massage. Mukbang thumbs up Lindon Amor. Dark Angel Dumanan. Mukbang Kerabil. Ads how to massage back. TikTok I don't know. Different parts of massage. Oh, maray mo answer pero iwit na Ma'am Rose. Foot Honey Joy Cabrera foot massage. Mali gyapon Kerabil tips and tricks. Regi wala na ako late ko. Merlin Espino massage. How to foot massage. Late signal ko sir. Maudi ay. Kaya pala. Tips and tricks how to massage. How to do massage. Ang balos Argin. Merlin Espino kaya malabo po ako mauna. Late signal kaya pala. Dili lagi mabasa ko answer. Nabasa ko na. Iniisa-isa ko na. Manood man ko, ulahin lang ko dire. How to... Uy, dagan. Uy, asa naman ka? Asa naman ako pindot Tataktaan mo pindot. How to make massage. Mali. Kaduha. Uy, pagkalit sa imo answer. Reggie Banuelos. How to massage Kirabel. Dark Ariel tutorial. Different parts massage of the body. How to make YouTube channel. Na mali kayo. How to bio po. Yaga. Parehas na dilim basa Nicolas. How po. Asa naman to? How to be po. Parehas na. How to be po. Highlight mandiri. Oy, tama ako. Asa na si Argin? Stop sa tag chat. How to do back massage. Okay. Kakapoy. Okay. Si Randy Abing yun. Saan na ako kuhan? Number 24. Number 24. Ano ang ginagawa ni host kapag naubusan na ng topic? Okay, lapag. Ano ang ginagawa ni host pag maubusan na ng topic? Okay. Basahon ko isa-isa. How to do back massage, foot massage, jaga jud ni si Kier. Kier, Abel, go! Merlin Espino, kumakanta! Yay! Okay, sunod ni Ma Merlin Espino. Dark Ariel, usab. Tapos kanta, Kadski. Ako sa lista. Pagmas, uy. Okay. Usab, kanta, isip-isip. Taka-taka. Singing. Budagan gining kuan mga patakabasag. Asa ra to? Angelica Suarez singing, Randy Abing sing, sasayaw daw Ginoo ko. Ilhan na jud ka Dark Ariel nga wa kag gatan-aw ba? Kanta,
Janet Rice kanta, Kirabel singer, singerist. Dark Angel mag-TikTok. Oh, taka-taka ra ka. Enjoy Cabrera kanta, kakanta ang Balos Regine. Lion Thinking magbuhat og Vida essential oils. Kinsa man is Lion Thinking? Magbuhat og Vida essential oils. Sana all singer. Power drops. Dili man di ay ako kumakanta. Stop na. Okay, may nanalo na si Ma Merlin Espino. Merlin Espino, ikaw na ang daog sa singing. Okay. Number 25. Sa part 6, anong kulay ng suot kong polo at cap? Sa part 6, anong kulay ng suot kong polo at cap? Okay, go. Ulahi man ko dire. Go. Okay, na. Matod pa ni Kier Abil. Uy! Okay ha. Basa ko ha. Reggie Banuelos, ulahiman ko dire. Merle Esplino, blue and red. Agoy! Bakit? Ay, temsa. Nidagan man dahi. Sorry. Nidagan ni ganit. Okay. Lion Thinking TV, magbuhat og Vida Essential Oils. Kira Bell, sana all singer. Ang Balos Urgent, inom og power drops. Merlin Espino, clap. Dili man day ako dapat Dark Ariel. Ha. Back massage, ingon pa ni Reggie. Banuelos. Human. Kay Ker, kumakanta. Ulahi man ko dire. Kira Bell, daog, blue. Si Kira Bell ang nakadaog. Taga Digos. Si Kirabel, taga Digos. O, siya ang una. Adski, yellow, pula. Uy, unsa man ka Adski? Dark Ariel, pulo nga blue. Dito, pulo nga blue ha. Taka ka Dark Ariel. Akong pangutana, cap and kuan. Suot kong pulo at cap. Lindo na more, blue. Ako na blue, Randy Abing blue, Gitanaw. Mudagan gid lagi ba? Malibat mo punta. Si Ma'am Espino. Blue. Enjoy blue. Gitanaw nako. Gitanaw daw niya. Black cap and white polo. Ay, puro to blue. Blue to tanan. Okay, may daog na. Si Kerabel. Sa 9 pala red na cup. 9 pala red na cup. Yes, oo. Wah, sorry kuya. Ikaw na Kariel ha. Okay. Number 26. Nakaw na sila? Wala nagkaundaan? Ha? Nagkaundaan wala? Nagkaundaan. Number 26. Okay. Ano ang pangalan ng kumpanya na aking laging ina-advertise? Angelica Suarez, minaw na lang ko. Yes, sorry kuya. No problem eh. Hello, 16 viewers. Ano ang pangalan ng kumpanya na laging ina-advertise ko? Kani siya dapat kumpleto. Maulay akong tubag kuya. Herbal. Kumpanya. Start na lang.
Kumpanya. One word lang, one word. Tulo man to ka word. Kumpanya. Dili na kumpanya. Convenience store. Balik ko kay Kier Abel. Yes. Minaw na lang ko from Angelica Suarez. Kier Abel Herbal Capsule. Herbal Capsule. Herbal. Maulahi akong tubag kuya. Mauba? Internet na ba? Skin massage. Convenience store. Power oil. Tanini Wonder Half Plus. Herbal Capsule Half Plus. Si Janet Reyes ang nakatama og tubag. Vida Power Essentials. Sige, kung balik-balik na sa kong kwan. Sa kuang live streaming. Vida Power Essentials. Si Power Scent is product na sa Vida Power Essentials. JMA. Bot ninyo. Virgin Coconut Oil o Vida Power Essentials. Muna akong pirming gina-promote sa akong live streaming. Okay, number 27. Number 27. Hello, 17 viewers. Hello, hello, hello. Tamsak, tamsak. Viva Vida. Okay. Sa part 7, asa ta naka-live temporary. Sa part 7, kini akong suliran, asa ta naka-live. Asa ta naka-live. Sa part 7, saan tayo naka-live? Okay. Balik na basa. Sulpot na po ni. Bida, Biba, Bida. Rose, Lorraine, Tumanda, hello. Ha. Hala ka. Ang nakauna. Asa naman to? Balik ta. Kiramel, ha. Viva, Vida. Hello. Rose Lauren, ha. Kier Abel. Di ko musugot. Okay, di ko musugot og abbreviation. Di ko mudawat og abbreviation. Sorry. Ang nakadaog si Angelica Suarez. Okay. Number 28. YouTube. Ako na pod. No, ang tamang tubag is Facebook. Asa, ha? Pero kompleto, Facebook. Dili FB. Facebook. Sa number 28. Okay. Thank you po. Asa naman si Adski. Kinsa din si Kirabil? Timbukid nun, guro ni. Hello, 16. Sila 16. Sa pagtayo ko. Ha? Sa part 7. Nga wala ko kabalog yun, ani. Sa pagtayo ko sa part 7, anong kulay ng short ko? Sa pagtayo ko sa part 7, yung naka-Facebook live ako, anong kulay ng short ko? More. Diyos ko, puro hula-hula. Okay.
Sige, answer sa mo. Makita niya. Wala, Jud. Ano pangalan niya? Chiska. Wala. Siya makita ko comment yung wala lagi. Wala. Ang kuan. Di makita yung comment. Bakit ganun na wala? Wala, Jud. Na, di isa-isa kung magaling basa. Wala siya comment. Okay, okay. Please close the door. Hello, 17. Nado ko, uban nga. Ay, gagamit ako mouse eh. Uban nga ga-comment nga di man makita ilang comment dire. Di na ko makita, why comment? Okay. Why comment ang uban? Kerabel, asa naman si Adski? Loading. Hahaha, di ara ko. Merlin Espino, white. Angelica Suarez, orange. Kerabel, brown. Merlin Espino, red. Adski, gray. Gisa Pansakala, yellow. Ay, nako. Hula-hula hoop. Hula-hula. Chiska Yuriko, green. Nana, karon na kita ko answer. Karon pa siya nakasunod sa inyo. Karon na siya. Hindi na naman siya silikuan. Karon na siya nabasa. Chiska Yuriko, anak ka-answer. Chiska Yuriko, green. Karon ako nabasa ng pangalan. Janet Rice, black. Chiska Yuriko, green. O, green lagi. Randy Abing, blue. Dark Ariel, green. Honey Joy, white. Stripe. Gisa Pansakala, blue. Sky green. Care green. Mana, green. Green lagi. Oh, may nadaog na. Stop mo comment ay. Kapoy basa. Ay, nako. Kasi nakadaog. Chiska Yuriko. Daog Chiska Yuriko. Shout out kay Chiska Yuriko. Ang bayaw. Sino ang katandem ko sa part 7? Sino ang katandem ko sa part 7? Okay, go. Answer quickly. Ubanin niya ako sa nanay. Sa? Ubanan sa anak ko kaya so pati nanay. Pwede ka. Okay. Bakred ko ha. Permelate. Ay, nako. Kanan yung internet ba? Na-spam na kuya. Ani Joy Cabrera. Uy, noon sa man yung internet. O ko'y salaan na ha. Basta ko inyong kawayon. Meron rin, Regibilis na ka din he. Na-spam na kuya. Kuining ko na ni. Palit pagitak basa. Dark Angel Sky green. Randy Abing stripe green. Chiska Yuriko blue. Randy Abing pastil pili gray. Ambalos Argent gray. Randy Abing maroon. Green oy. Gitanaw ako karon pa ka nagtanaw. Angelica Adski. Regibunes na ka din he. Na-spam na kuya. Stop sa ta. Pink. Lindo Namor. Ako sir Permilit. Rose. Lorraine. Paita. Permilit. Mas okay pa to Lindon Amor live stream. Kaya Amak. Hoy. Na cancer. Ang akong kauban si Mac. Akong anak. Ang nakadaog si Kier Abel. Anak mo, Mac. Si Mac, anak mo. Mac, Ads Bistal. Chiska Yuriko Mac, naiwit. Mac.
Balik ka para makaingon gyud mo digit. O dyan, saan ako? After Angelica Suarez, mas okay to Lindon Amor live stream. Si Kier Abel, Whitey, Mac. O siya dyan nakauna. Ikaduha si Dark Ariel, anak mo. Si Kier Abel ang daog sa number 29. Last question! Agoy! Bilis-bilis mo, bilis-bilis. Bilis-bilis. Last question. Okay. Ilang oras ang program ko sa Facebook, yung sa part 7 ko, nag-live sa Facebook. Ilang oras yun? Bilis! Bilis! Asa naman ko? Isulod na ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Morning batch 1 ha, 15. Okay. Hinay man mo comment si Lani. Okay, backread ko. Hinay signal. Ang signal dyan ang kuan, problema. Okay. Lingawa oy, panahonay ba? Panahonay ginabisi ani. Don't worry, napatay sunod. Okay. Magsugod ta kay Ambalos Arjen, Adsbistal, Chiska Yorico, Mac. Ulahin na kayo ni. Mac, Gisa Pansakala, Mac. Kier Abel, yes sir. Kier Abel, Lingawa, oy, paunhanay ba? Randy Abing, gutom na. Kier Abel, ako na, nakauna ko ya. Yes. Si Dark Angel nakauna, mali. 3. Angelica Suarez. Ang pasok. Angelica Suarez. Okay. Umana atong batch 2. Ano ko ba? 1, 2, 3, 4, 5. Kulang na pulo. Kanina lang. 6, 7, 8, 9, 10. I think tanan-tanan. 11, 12, 13, 14, 15. Okay, mga kalahing. Ay, nako. Okay, basahin ko na lang yung Dark Angel 3, Angelica Suarez 1, Kirabel 3, Marilyn Espino 2, Honey Joy, delayed. Ay, delayed kayong comment, ahak ng signal hoy. 3 hours, Siska Roque 1, Marilyn Espino 1, Gisa Pansakala 2, Gisa, wadyo ka. Hindi ka talaga correct Gisa. Siska Yorico 1, Dark Angel 54. Ikaw Dark Angel ha? May pagkaano ka ba? Ha? Bunalan ta karon. Adski 2 hours, 2 hours ka diyan. Dark Ariel 2. Rose Lorraine Tumanda 57 minutes. Gisa Pansakala. Sandali ha, sandali. Let me check ha.
Naghanap din sa inyo. Parang di atin. Si Ads po. Ang aptik man. Kusog po lang signal. Ang iba, maulahi tungkol sa signal. Kailangan man yun. Hmm? Okay. Sumali. Okay, final. Final ang 1 hour. Ang daog si Angelica Suarez. Chiska. Sir, gutom na. Late inyo hanet. Ako scam. Kaon sa mo guys, napas mo. Kaon sa unta mo. Oy, pwede na mo mukaon kay paano ta? Ala, kinsa kay makatagiya sa unang cellphone. Balik ko na ko ha. Mano itong part 1 ha? Part 1 ha? Ako diyang ipakita. Hatag na nako itong sikanan. Ang kuan, ang sitawag kalibangon. Bastos maning 40 seconds. Ako apo dinhi kay late. Lagi. Tungod sa inyohang kuan. 2 hours and 30 minutes 4 seconds. Late inyohan net. Ako scam. Okay. Hello sa atong 16 viewers nga nabilin. Ako daog. Ako entry bro hatag kay Ate Reggie Banuelos. Nabuhat na ang entry ninyo, nabuhat na. Oh. Shake na tagkaro, oh. Paano na siya? Clear gid na. Ha? Ang makadaog sa unang cellphone. Ang cellphone pagkaron or diron day nako sa Shopee ba to? Lazada, nakalimot ko unsa na ako to gi-card. Shopee? Shopee. Oh, ako ipadala dito sa inyo ang address, ha? Ako daog hatag nako sa ako mama. Ako daog. Unsa unit na, sir? Katong sa advertise mo to nga unit. Berlin spin for 2 seconds, sir. Good vibes, sir Diabing. Ako daog hatag nako sa ako mama Mary Alvarez. Si Adski na or si Randy. May tag mabunutan. Yes, mayroon tag mabunutan inyo Angelica wala cellphone ako mama. Bala na lang kung kinsa ni. Punanay na lang gayud. Dugi-dugayon sa nato eh. Pagkuan sa mo diya, istorya sa mo diya. Laban Digos. Oh, Laban Digos. Laban Digos. Oy, ang Davao day. Oh, sa second round ang Davao. Basin makadaog tong Davao, biski isara. Isa pa tong isa ha. Isa lang nga entry. Si Cotabato, usara to. Nakapasok siya. Sa man to? Kasi mo papilhan. Oh, ang napasok sa entry si Kira Bill, Randy Abing, grabe ni si Ads oh. Tolo. Janet. Randy Abing. Pila ka Randy Abing? 1, 2, 3. 4 kay Randy Abing. Cotabato, yes. Malay mo si Cotabato. Laban Davao City. And the winner is ako. Davao here. Ay, Davao day si Juan, Ma'am Rose, Lorraine. Oy, pa-member mo sa Kalahing Vlogs nato nga group. Kaya natin mga padula dito. Ha? Tang. Oy, to be fair ha. Kung kinsay makabunot ani. Unya makabunot na pud sa ikaduha. Dili na pwede. Isa lang. Ha, isa lang. Isa lang i-allowed nako. Makadaog dire. O nya mabunutan na po nako dito labi nagdagat entry. Dili na pwede. Isa lang. Laban Japan may untag mabunutan ng isa kuya para naana ko yung cellphone. Yes, unta mabunutan. Pasurtihay ra ni ha.
Pasyurtihay ra ni kay daghan baya kog duol sa dughan pero pasyurtihay lang yun. Di po ko mamnikas. Pangit po manikas ko pero pa-member mo guys, ang saya-saya. Yes, Ma'am Merlin, saya-saya. Join ka sa ano natin, ma'am, sa group natin sa Kalahing Vlogs group. Angelica Suarez, okay. Makadaog dire. Dili na pwede makadaog dito sa second entry, ha? Nasabtan, pasyurtihay ra jud na. Good luck sa maunot. Si maunot. Si maunot. Imo na asawa ni Car at 3G Banuelos. Baliko na ako. Kaisa lang. Makadaog dire, dili na pwede makadaog sa sunod. Good luck sa mabunot. Okay. Pabuto na to 5 minutes. Story sa ta. Para na thrilling. Good luck sa mabunot. Ako'y mabunutan sa Xiaomi cellphone. Yehey! Gilamok na ko kuya. Balag lamokon ka. Ako'y labot. Nga no, apil ko paa. Ha? Ikaw naman paakan. Bahala ka niya. Ala, swerte baya ko sa mga raffle. Yehey! Ako na yung daog. Umbot lang. Gilamok na ko kuya. Yehey! Ako ang Xiaomi cellphone. Sus, kakauno na kay ko ba? Dapat manihapon ko alas 6. Sakit na ko tilaok. Ako nahurot, duhan na. Balik kong labi yan, be. Usik kay kong power drops. Dali na. Di ko. Disqualified ta karon, imo kong sugo-sugon, disqualified ta kay Adski. Hoy, akong ingon from 5 to 8, wala pa 8, Igutom gani ko. Kani John si Adski, baga dali. Mo John, gusto ka disqualified ta kay Adski? Dali na kay manihapon na ta. Ayaw po, paninood ko yan. Mga natuson ta karon. Ako na yung makadaog siya. Kasi pagkadaog ni mo, sislet. Manggani ka. Manggani ka ning tubag. Ay, nako. Marge, Migay. Hello. Shout out sa 20 viewers. Nga karon pa mo nag-20. Ano, wa mo nag-join ganina. Atong second round, si color ani pink, ni? Atong second round, kay pink, Pink kayo. Ang taong gadali, pamilyado na. Sige po, behave na po ako. Mo, John, behave ka, malatos na yung karon. Ato sa patrilingon, kay para maabot na galas. So, kamu ba? Diba, sislet? Nagkaon ako, bahala mo diya. Pagkaon daing mo, unsa man pwede man mo mukaon, man magtubag. Para na yung cellphone while gapuan mo, announcement tam lang niya to sus ka thrilling. Mag-igat-igat pod parag sabtan, wala man ang dako nga ako ang gihulat. Wala man ang dako nga akong para maabot 40 watch hours. Gani wa ra ba mo nananaw sa ato ang kuan sa kini akong suliran ba hinaya lang kuya aron dili sakit. Sipat yun si kuan ba si Adski. Litlit sir ko asa ka pa wala man kay. Pero si Litlit last time daog si Ads duha. Sorry, Tagalog pala. Si last time si Ads dalawa yung napanalunan niya sa kini akong suliran. Isa lang si Litlit. Pero si Litlit ang nanalo. Swerte talaga. Natanaw ko. Intermission, AKJ, kanta niya. Kapoy, sakit akong tilaok. Diman ka piskira 3 hours. Lupig pa yung nag-video kay kuhan, still heart. Atong bunoton,
consumption price na lang ako ya. Ano Joy Cabrera. Tapos ginoo ko. Bunoto na. Ako'y kanta kuya. Big, ikaw kanta be. Si kantahon. Baliling. Char lang good sis. Mary para vivo. Na-scam gani ako answers din sa mukha lagi. Palukat na niya answer ticket na abot din Akong bunoton. Uy, ginoo ko. Unya lata na mukanta sa ako. Oh. Ini ipit. Allah. Allah. Allah ka. Ay, nako. Ay, nako. Kulba-kulbaan man sa dali. Ayaw kanta diha kay masipiar ka. Wala, bunuta mo kanta sa ko. Intay lang ta para mo taas watchers mga kuisma. Ginoo ko. Nakulbaan ko kapil, kulbaan. Ayaw sad bunuta. Asus kulbaan po tayo. Ako na, kulbaan. Ay, ginoo ko. Sama, balik na itong sulod. Ayaw, og kanta diha, kay masipiar ka, kulbaan mo sa... Taro nga na, kuya. Naanas ang kamot. Oh, taro nga na, kuya. Ligi Manuelos. My goodness! Oh, naipit na. Saan na, ibalik na to, ne? Dula tagutro ko ya. Ay, nako. Ayaw! Dula tagutro ko ya. To the winners, congratulations. Oh. Abrihan. Tadadan. To the winner. Congrats to me. Oh. And the winner is Ayahaya, itong dagang entry, oy. May untag. Ako, anak, kuya. Ginoo ko. Ato na, Brian. Ginoo ko. Swertihan, yung bayana, oy. Asa man na? Sana, ito. Si Ads! Si Ads! Pabite. Congrats, Ads! Ikaw na pod! Bagay, si Quintalood naman na ito. Atakin ako puso ba? Salamat, kuya. Kinsa man ni si Kirabel? Ads ki. Hala. Congrats, Ads. Wow. Congratulations, Ads. Oh, napatay. Ikaduhang kuan. Entry. Congrats. Sus. Karo kayo kay daghan siya og entry. Dili, mas daghang entry si Randy Abing. Oo, pato. Daghang entry si Randy Abing. Disqualified na si Ads. Disqualified na siya sa kwan. Sunod. Di pwede pareha. Disqualified na gid siya.
Congrats, ads. Sus, Ginoo ko. Salamat. O, paabot lang mo ha. Kaya ako pa man ang ikuan. I-chat inyong kompletong pangalan, address, o email. Email ad ha. Email ad, address, pangalan, o cellphone number. Yes, sana all, Adske. Dato na oy. Dato din is Adske. Wala na ko pag-asa second batch kay wala ko answer diya. Wala di kay answer kay Binuo, dili na ko kadungog kusog ulan dire. Samo wala. Magsulod na ko dire sa second batch. Naka-pink ang second batch. Oh, ipunsa na ko. 1 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10. Pwede lang nila. 11, 12, 13, 14, 15. At Reggie Manuelo, salig na lang. Pero ayaw paglaom. Salamat. Adske, congrats. Wow, dili na ko kadungog. Kusog ulan. Yehey. Swerte kay si Adske. Okay, kaning tanaw man gud si Adske sa akong kasi nanonood si Adske sa sa program ko talaga kaya naka-answer. Swerte kaayo ka ba? Napatingin lahat ng kasama ko. Sa akong address ipadala. Maayo. Oh? Kaya nga dapat manood. Sabi ko manood talaga. Wa ko kabalo og asa ko na batch na cancer. Ako rin, hindi ko na monitor. Bahala na si Parapol. Second batch. Dagko kay Grulyo ang second batch, oh. Kasi na jud Bible. Dito di ba sombrero ko ano yan ba? Oh. Ano? Yan ano to standard. Hello 18 viewers. Hello. Gutom na jud ko. Pero napatay 10 minutes. Napatay 12 minutes. Atong panaguban. Sus! Basa sa ako. Wala ko kabalo. Kuwasa na batch na cancer. Kaya nga napatingin lahat ng kasama ko Oh, tonight ko talaga i-order tonight. Bayaran ko tonight na rin. So, hindi ko alam kung kailan darating yung yung unit sa inyo. No? Basta i-screenshot ko na lang na na-order na. Ha? Ako na daw madaog. Congratulations. Pingi sa akin ni Kimo Kuya. Pingi sakit. Skinny Kimo Kuya. Masala. Nagtatalon nan kasi amo Nagtatalon kasi. Sige kuya, i-PM ko ang address at real name ko. Oh, hindi kasi siya sigurado ka hindi kasi siya. Care. Abel, Kimi. Iwan ko sa inyo. Ano yung chat nyo. Pingi, skin, Kimi. Sige. Hintay muna tayo. Oh, may 10 minutes pa tayo. Sis Angelica Suarez, ako ni na-copyright ako ng request mo na song. Ano 'yon na song? Chatmate. Na-copyright ako ni YT. Bunuta pod og nang ako diha kuya. Depende lang gudo. Oo, depende lang yan. Kasi hindi ko alam talaga. Oh.
unfair naman pag unfair naman sa iba. Basta ito pala yung second, si Ambalos, Arjin, Dark Ariel, dalawa yung entry. Si Ads, wala na to. Si Randy Abing, dalawang entry. Merlin Espino, may entry isa. Si Kir Abel, may entry isa. Si Janet Rice, may entry isa. Angelica Suarez, may entry isa. Chiska Yuriko, Kir Abel, dalawang entry pala ni Kir Abel at saka dalawa kay Angelica Suarez. Chiska, yun lang. Arjin Ambalos. Chat Mitsong, nice kaayo to. Oh, na ano ako doon, na copyright. Bunuta po ako kuya. Gi-report siguro na siya kuya. Oh, gi-report ko. Oh, ang Honey Joy. Kanina ka pala oh. Sa first batch ka naka-answer. Ito yung entry mo oh. Honey Joy. Tapos kay Randy Abing. 4 ito kay Randy Abing, walang nabunot. Paswertehay talaga tayo. Ito kay Ads. Randy Abing. Rose Love Tumanda. Tapos ka na po. Randy Abing. Janet Rice. Randy Abing. Nia Cute. Oh, 3 palang entry ni Janet Rice dito. Reggie Manuelos. Randy Abing. Paswertihay talaga. Mary Alvarez. Oh. Paswertihay. Pili lang na ako. Iyaha, kuhaan na lang. Pili na ako. Iyaha, kuhaan na lang. Kier Abel. Okay. Di lang. Basta mabunutan nato imo ads. Ako na lang kuhaon. Okay. Wala kay apil naman. Looking for the future. Bawal magkanta sa Ellis Bro Sami. Lagi. Bawal siya magkanta gamit ang ilahang kuan. Kanang makaplay ka sa ilahang siya tawag anak. Okay. 8 minutes. We have 8 minutes, guys. 8 minutes. Pilihan na lang na ako. Ayaw na. Para daghan. Kay kung mabunutan, ikuan lang. Nabuhat naman good. Nagunsa na di ay. Pwede lang good daw. I-sounds ni mo kay remix. Mao. Adi na lang yung ko magkuan. Halimbawa, kung magkuan ko, kung mag-live ko, mag-concert ko live, kay gusto ko mag-hire o kuan, pianista. Makapiret, bagyapon to. Pwede lang good daw isang simperiment. Pili na lang ng ako, kusog ulan kuya. Uy, mau ba? Asa magka-Kier Abel? We have 6 minutes. Okay, 17 na lahat ng viewers. Okay. Okay, kita mo anak. Asa mo kung kamangon anak? Oh. Dili kayo madunggan. Wala na ko kalibutan. Unsa na di ay. Wala na. Earth na sila. Okay. Ang palarang mananaog. Silip nga ako. Silip oh. Ang palarang mananaog. Niining gabi una sa atong parapol sa lokal. Ha?
Alaka! Mana ni? Mana ni? Isa ra ni? Oh, nitusok na sa kamot. Nitusok na. Oh. Kinsa ka ni? Kinsa ka ni mga kalahing para kusog. Saan na si Ma'am Merlin? For the first time, nanalo ako ng raffle. Yay! Oh. Kanino kaya ito, mga kalahing? Oh? Oh. Sino kaya ang makaswerte? Para asa ng bunuton? Sino kaya ang makaswerte nito? Oh, wala na may nag-comment. Oh, wala na yung nag-comment. Oh, naka-freeze na mo? Sino kaya ito? Ako, sa nakadaog sa entry na, ma'am, para asa ng bunuton? Oh, sa second entry ni. Ito na question. Okay. Atong i-open. Hala! Duha di ay. Balik na to. Balik. Duha di ay. Duha di ay. Duha di ay. Balik. Ano duha man to kabuok? 1, 2, 3. Tama yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, nagsapaw oh. Nagsapaw. Dagko and fold. Dagko and fold. Fold na itong tarong, be. Dagko kayo. Sabi ni. Sabay, fold na. Para. Dagko kayo mong fold. Otro na itong fold. Kay magdubli-dubli. Ulat lang. Nagulat ni Kuya. O kinsa na mamunutan mo. Kulbaan na tanan. Dagko kayong fold. Mga dubli na noon pagbunot. Sama ni. Balik-balik po noon. Ako na unta to. Di good. Kulbaan na tanan. Otro ta. Kay dagko kayo. Dagko man bro. Dagko dyan kayo. Uy, Juna Lidisma. Says Juna Lidisma. Shout out kay Juna Lidisma. Mga nag-ingon nga swerte ra mga malas. Dagko kayo eh. Upsos. Saan yung papila ni nga? Lisod bang lukot? Ano na nangyari? Oh. Sunod, magparapol na po sunod. Dali gyapon. Pero pang-invite mo para daghan.
Okay. Okay, nauna mo na ni. Di na tudugayon. Okay. Okay. Mauna gid ni. Okay. Ang palarang mananaog kundi si swerte kayo. Isa lang ka entry. Isa lang ka entry ni. Si Arjen Ambalos. Siya nakatubag sa number 16. Isa lang ka entry. Paswerte hay gayud. Si Randy Abing na napo entry ni daghan. Congratulations! Arjen Ambalos. Galing. Wow, si Arjen. Oh, isa lang ka entry ha. Paswerte hay gayud. Ha? Number 16 siya. Wala na siya, kuya. Hoy, wala na si Arjen? Ay, mao. Sige lang. Kay unfair man po kung mabunot pataglain. Sige lang, guys. Sunod, magpadula na punta. Manukad sa ko. Support lang mo sa Kalahing Vlogs kay ibalik po nako kung unsay makuha nako sa atong channel. Congratulations Arjen, congratulations Ads. Swerte ang mga karong gabi una. Swerte kay mga Adski ug Arjen. Si Adski from Pangasinan. Si Arjen from Bukidnon. Kinsa nakadaog? Si Arjen ang nakadaog. Salamat kuya. Yay! Kinsa man si Kirabil? Okay, katula ko instructions. Salamat kay guys. Manihapon na ta ninyo. Manihapon na ta. Salamat kayo. Sunod na pod. Bye-bye. Malas man ko. Next time Angelica. Salamat kuya. Yay! Kinsa nakadaog? Si Arjen og si Ads. Mga Pero si Angelica malas pa karon. Yes, thank you. Naaram si Ambalos tulog na. Congratulations Arjen. Ay na di ay. Salamat kayo Team Bukidnon, Team Digos, Team Davao, Team Cotabato. Nabay Team Cotabato, murag siya isa. Tapos Manila, uban pa nga kuan, shout out sa uban pang tanan sa tanan nag-appeal. Salamat kayo tanan, salamat kayo sa inyong time sa 3 hours ng pag-uban. Salamat kayo. Bye.